Amen. Magandang araw po sa ating lahat. Napakagandang introduction po sa atin. Talaga pong nervous po ako. Salamat po sa Panginoon sa pribilehiyong magamit po ako dito sa inyong harapan at makapagsalita ng banal na salita ng Diyos. Alam niyo po, first time ko lang po makapag-preach dito sa Valley of Blessings, Sunday Worship Celebration. Pero salamat sa Panginoon dahil sa mga nakaraang panahon po ay kasama ko po ang pamilya ko. Nakapakinig na rin po ako kay Pastor Peter na maraming beses. Mahirap pong palitan si Pastor Peter Lee sa atin. No? Pero ulit salamat sa Diyos. Sabi ko nga ni Kuya Ding, marami po tayong nagkaroon po kayo ng full of speakers dito. At ngayon po ay nakabahagi rin po ako. Ito po para po sa ating panimula, tayo po yung manalangin muli at gabayan tayo. Kailang mga sa langit, kami ay nagpapasalamat sa umagang ito na muli kami ay makapanambahan at purihin ka namin sa Espiritu at katotohanan ng Panginoon. Salamat, Panginoon, na kami ang ingatan nyo. Nagkaloban nyo po kami ng panibagong buhay, panibagong lakas upang muli kaming makapanambahan sa inyo. Muli, hinihiling namin, Panginoon, pakalinisin nyo po kami, patawarin sa lahat ng aming mga pagkukulang upang sa pagharap namin ngayon ay maging karapat-dapat kami sa inyong harapan. Salamat, Panginoon, dahil kami ay pribilehyo muling makapanalangin, makapagbigay at makapag-awitan at higit sa lahat ang inyong lingkod ay makapagpahayag sa inyo ng banal na salita. Nawa ang inyong lingkod ay lagyan niyo po sa inyong likuran, Panginoon, at bigyan niyo po ng katalinuhan ang mapahayag ng inyong banal na salita. Nawa ang lahat ng makapakinig ay maging pagpapala po sa bawat isa. At muli, ang iba pang kapatiran, kung wala pa po, ingatan niyo po sila, makasama po namin, maka-fellowship namin, at muli kayong maitaas at maparangalan sa araw ito. Po ang dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Ito pong text natin, no? Babasahin ko na lang po sa Tagalog. Binasa natin kanina. Efeso, Kabanata 5, versikulo 18 hanggang 21. Una po, huwag ko yung maglalasing dahil nakasisira ito sa maayos na pamumuhay. Sa halip ay hayaan niyong mapuspos kayo ng banal na espiritu. Malawa, sa pagtitipon niyo, mawit kayo ng mga salmo, himno, at iba pang mga awiting spiritual. Buong puso kayong mawit at magpuri sa Panginoon. At lagi po kayong magpapasalamat sa Diyos Ama sa lahat ng bagay bilang mananampalataya sa ating Panginoong Jesucristo. Ang muli magpasakop kayo sa isa't isa bilang paggalang kay Kristo. Ang title po natin ng ating pipriskuhan, Be Filled with the Holy Spirit. Mapuspos po tayo ng banal na Espiritu. Be filled with the Holy Spirit. Minsan po, napakinggan ko ang tungkol sa isang expert na nag-google na mahabang oras upang mapag-aralan kung bakit ang mga tao ay umaasal ng ugali ng iba't ibang tugon o reaksyon sa parehong sitwasyon. Ito po ay sa radyo tinalakay. Nagtataka po kasi ang dalubhasang ito kung bakit may isang taong dumaan sa matinding pagsubok ba ay nakabangon kapag simulang muli nagtagumpay. Sa isang banda, meron pong ding ika nga ay bumigay, nabaliw, pakamatay, na ang dahilan ay mga pagsubok din problema sa buhay. Sample po, ano po ba mga pagsubok na nangyayari sa atin? Sa mga kabataan, kayo po ba ay nabasted na po ng mga nililigawan natin? O bumagsak po ba tayo sa mga subject na ating pinag-aaralan? Hindi po ba tayo nakagraduate? Meron pang nakagalitan ng magulang, nagkalsabalukan? Ano po nangyari? Napahamak po. After so many researches, his conclusion is there is no pattern in human behavior.
Totoo nga ba ito? Wala nga po ba? Yan po ang naging sharing time namin na Kuya natin. Is a human behavior predictable? Sabi po ng mga ngaral sa radio, program na aking pinakinggan, meron daw po. There is a way to predict reaction. There is a pattern in so-called human behavior. At yan ay matatagpuan bukod tangi sa ating mga Kristiyano. Amen po ba? Dapat po nakikita sa atin ang isang pattern of behavior na hinahangaan at sukat aasaming gayahin ng mga nakakahalubilo natin. Isang Kristiyanong may mainam na patotoo, kaya't ang inaasahan ng Panginoong Hesus at pati na ang mga nakapaligid sa Kanya ay siyang nangyayari. At yan po ay possible if and only if we are filled by the Spirit, which bring us to the main text. Be filled with the Holy Spirit. Dito po ang title natin, mapuspos ng banal na Espiritu. Babasahin ko po muli ang verse 18 ng Ephesians chapter 5, verse 18. And be not drunk with wine, where is excess, but be filled with the Spirit. Unang puntos po ay magpasako po sa Espiritu ng Diyos. Magpasako. Karaniwang pong Pilipino sa atin, no? May mga celebration po tayong nangyayari parati. Kung may mga siyahan, may mga kasamang inuman. No? May mga dumalaw lang po sa atin, sa ating mga kamag-anak o kapitbahay, sa ating bahay, may inuman po. May birthday, may inuman. May patay, may inuman po. Lahat po, kung may kasiyahan man, may kalungkutan, may inuman po sa karaniwang mga Pinoy. Pero ang tanong, no? Ano po ba ang ginagawa ng isang taong lasing sa araw? Ano po ang tanong natin? Bibigyan ko pa lang po ng konting ilustrasyon. No? Sa kanyang mga paglalakad, kapag tapos naman ng inuman ng isang salo-salo o isang grupo, sa kanyang paglalakad po, wala pong direksyon. Diba po? Makikita po natin yan sa daan. Pasuray-suray po. Diba? Minsan po, nahulog pa ho yan sa kanan. Diba? At minsan naman po, kapag ang kanyang lumalabas po ang kanyang kasamaan mula po sa pagkatao niya. Wala po siyang galang sa pananalita. Pag nakikipag-usap, nakita niyo naman po, talaga po, pag ang hininga po niya, talaga po parang dragon, pag nakikipag-usap. Talaga po talo po kayo sa pagkipag-usap. Nakikipagtalo po siya parati. Pero sandali lang po, kung literal na lasing lang po, ang dapat ang pag-isipan, napag-isip-isip po, ang kausap po pala rito ni Apostol Pablo ay ang mga believers. Siguro naman po, kung questionable po sa atin, kung naglalasing po siya, kung isang taong naninindigan sa salita ng Diyos, diba? Dapat hindi niya po ginagawa yun. Dito po sa verse 18, naniniwala po ako na ang tinutukoy po dito ni Apostol Pablo ay mga Kristiyano. Na pinupuno niya ang kanyang pag-iisip o nag-uukol ng maraming panahon, mga bagay na hindi nakatutuwa sa Panginoon. Karaniwan po ba sa isang Kristiyano ang malasing sa alak? Natural, hindi po, di ba? Alam niyo po, ang alak ay pwedeng simbolo ng iba't ibang nakasisiya, nakalilibang, at pinag-uukulan natin ng mahabang panahon. Ngunit nakalulungkot, ang mga ito ay naman ay hindi nakalulugod sa Diyos. Yan po ang gustong ipunto ng ating pag-aaral dito sa verse 18 na to. And be not drunk with wine, wherein excess, but be filled with the Spirit. Kaugnay po dito ang verse na Matthew 6:33. But seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Unahin po natin ang Panginoon bago po ang iba. Sinama ko po rito ang Deuteronomy chapter 6, verse 5. Deuteronomy chapter 6, verse 5. And thou shalt love the Lord thy God with all thy heart, with all thy soul, and with all thy might. Buong ating kaluluwa, ang buong ating lakas, nawa ay pagkagawin natin. Ano po ba ang pinagkaabala natin? Ano-ano po ba ang mga pinupuno natin sa ating isipan na hindi nalulugod ang Panginoon sa atin? Nagbigay po ako ng mga ibang mga halimbawa at nilagyan ko na rin po ng kasagutan.
tayo doon, mataba po tayo. Lalaki po ang ating mga tiyan o may impatyo po tayo. Sobra po ba sa lahat ng gadget? Bakit ko po nasabi yun? Sa panahon ngayon, nanonood ng TV, pagkatapos magpo-computer, mag-iPad, laptop, pag huli ay magse-cellphone. Pero mas matindi na po. Ngayon, sa nakikita ko, ay sabay-sabay na pong nangyayari yun. Nanonood, nagpo-computer, nagse-cellphone, at meron minsan po ay nakapasak pa po sa tenga natin. No? Talaga po ang mga kabataan. Hindi po natin mawawari po itong nangyayari sa atin. Sobra po sa chismis o kwentuhan. Opo. Panonood ng mga teleserye sa TV. Opo. Ito po isang babala na huwag po nating punuin ang nakalalasing na bagay, ang inyong pag-iisip. Dahil ito'y isang kasalanan at ito'y labag sa kalooban ng Diyos. Ano po ba ang mga paraan upang mapuspos tayo ng banal na Espiritu? Ano po ba ang mga paraan? But the Spirit of God should control the life of the believers in their walk, their talk, their thoughts, their attitudes, and their action. Pag ikaw ay nagpasakop sa Espiritu ng Diyos, natututo ka at lumalakad sa katotohanan. Nalalaman mo ang tunay na kahulugan ng pag-ibig at nakikisa ka sa anak ng Diyos sa isang uri na pamumuhay na nakalulugod sa Panginoon. Sinama ko po ang Romans chapter 13, verse 13 to 14. Ang verse na ito upang tayo magpapalalahanan. Romans chapter 13, verse 13 and 14. Mamuhay tayo ng marangal dahil tayo ay nasa liwanag na. Huwag nating gawin ang paglalasing, magugulong kasiyahan, sexual na immoralidad, kalaswaan, pag-aaway-away at inggitan. Sa halip, sa Romans 13, verse 14, sa halip, paghariin ninyo sa inyong buhay ang Panginoong Hesus at huwag niyong pagbigyan ang inyong makamundong pagnanasa. Sinama ko po rito ang John 14:15. If you love me, keep my commandments. Sa Tagalog po, sa Kabanata 14, versikulo 15, kung ako'y iyong iniibig, ay tutuparin niyo ang aking utos. Ito po ang mga kaparaanan kung paano tayo mapuspos ng banal na Espiritu. Yan po ang unang puntos po natin. Pangalawa po, babasahin ko muli ang verse 19 ng Ephesians chapter 5, verse 19. Speaking to yourself in psalms and hymns and spiritual songs, singing and making melody in your heart. Pangalawang puntos po natin, umawit ng papuri sa Diyos. Yan po ang pangalawa. Ang karaniwan po sa Pilipino, no, napakahusay pong sa mga musika, pansinin po natin ang ating mga bahay. May mga instrumento, lagi pong nananalo sa kompetisyon. Minsan po may international choir na sinarihan po. Kalain niyo po ang mga Pinoy pa ho ng Pranses. Tinalo pa rin po nila ang mga Pinoy sa French song. Yan po ay ang madrigal singer. Nakalulungkot po sa panahon na ito na wala po ang paggalang sa kultura ng ibang kompositor na Pilipino. Nagkaroon ng mga hindi mainam na awitin po sa ating lahi. Pero salamat sa Diyos, sa gitna ng ating mga kapatiran, nakakarinig po tayo ng makalangit na awitin. May mga sa church po namin, may mga kantata po. At dito po, sa every Wednesday po, pag prayer meeting po namin, sa church po ng Malabot Fundamental, Tagalog po ang kinakanta po namin. Dito po, ang alam ko, kaya sabi niya, Friday po ang prayer meeting niyo. So, may mga paborito tayong awitin. Sa akin po, ang paborito po namin ay, pag ako po ang song leader, ang title po ng sa akin, ang paborito ko ay Kahapon, Ngayon at Kailanman. Po, parang mayroong katulog yun. Kahapon, Ngayon at Kailanman. Bibigyan ko na po kayo ng konting kahit chorus na lang po, no? Para po mapagpala po tayo. Hapon ngayon, kailan may si Jesu Kristo'y tapat. Kahit lahat man ay nagbago, siya'y walang wakas. Ating purihin
boses po, huwag niyo pong intindihin, yung message na lang po. No? Ang Panginoon ay kahit po may mga pagsubok po dumarating sa ating buhay, hindi po siya magbabago kayo. Amen po ba? Wala po. No? Dito po, magbalik po tayo. No? Napupuspos tayo ng banal na espiritu at nagkakaroon tayo ng kapayapaan sa puso kapag tayo ay maawit. Bakit po psalms, spiritual songs, at hymns? Ano po ba meron sa mga ito? Paano po ba ito naisulat? Bakit po tayo maawit ng hymn and spiritual songs? Napakarami pong katanungan sa ating isipan. Ito pong kasagutan ay maging pagpapala po sa ating lahat. Napakahalaga po ng role ng isang music sa isang tao. Ang ating mga pinipiling pakinggan o awitin at kung ano-ano ang pinagigiliwan o ini-enjoy. Sabi nga po ng Biblia, kung ano ang ating bukang bibig, yan ang nilalaman ng ating puso. Ang Psalms ay naisulat ng mga men of God. At isa na nga doon si David. Tinawag po siyang a man after God's own heart. Si David po bilang paalala sa mga ginagawa ng Diyos sa kanila. Pinapaalala naman ito na may mga katagumpayan sila dahil sa Panginoon. O kaya upang magsilbing warning sa atin ang mga maling nagawa o pangyayari sa kanila noong unang panahon. Being encouraged by verse 19 na umawit tayo ng mga psalms, hymn, and spiritual songs dahil sa tuwing umaawit tayo nito, ang nabibigyang puri natin ang ating Panginoon. Ang pangalawa, pinapakita lamang natin ang tamang paglakad sa ating buhay Kristiyano. At ang isa po, napupuno natin ang mga ating puso ng pagmamahal sa Diyos. Isa pong halimbawa nito ay ang Psalms chapter 28 verse 7. Psalms chapter 28 verse 7. The Lord is my strength and my shield. My heart trusted in Him, and I helped. Therefore my heart greatly rejoiceth, and with my song will I praise Him. Napakaganda pong verse na yun. Naalala niyo din po ba si Haring Saul sa 1 Samuel chapter 16 verse 14 to 23 nang siya ay nangailangan ng makalangit na tugtugin mula po kay David dahil nagpagagatog po siya dahil nagpasukan po siya ng masamang espiritu. Ang tanging kailangan lang po ang kasagutan ay makarinig po ng makalangit na tugtugin. Yan po ang ginawa ni David. Ano po ang resulta? Ito po ay malis ang masamang espiritu kay Haring Saul. Ganun din po dapat tayo. Playing spiritual songs and hymns, making melody in your heart. Pagpapakita na tayo ay masaya sa ating buhay Kristiyano. Sa kabila ng may mga pagsubok, problema, persecution, at iba pang patunay na mayroon tayong galak at awit sa ating mga puso. Contentment sa Panginoon at may kapayapaang dinudulot sa salita ng Diyos sa pamamagitan ng spiritual songs na ito. Sana po ang pangalawang puntos ay naging pagpapala po sa atin. Dito po tayo, isa paraan pa po upang tayo ay mapuspos muli ng Espiritu ng Diyos. Ang pangatlong puntos po, ang verse 20, giving thanks always for all things unto God and the Father in the name of our Lord Jesus Christ. Verse 20, Ephesians chapter 5, verse 20. Ang pangatlong puntos ay maging mapagpasalamat. Maging mapagpasalamat. Lagi po tayo magpasalamat sa Panginoon sa kadahilanan ng ibibigay ko. Nawa, makatulong po ito sa atin kapag tayo ay nanlalamig sa Panginoon. Believers, mga mananampalataya, mga kapatid sa Panginoon, magpasalamat po tayo dahil He saved us from our sin. Ephesians chapter 2 verse 8a, for by grace are you saved through faith. Naligtas po tayo ng Panginoon. Inako po siya sa krus, namatay, inilibing, pagkatapos ng 3 araw, nabuhay muli upang tuparin ang kanyang pangako. Sa paho, He transformed us into a new creation. 2 Corinthians chapter 5 verse 17. 2 Corinthians chapter 5 verse 17, if any man be in Christ, he is a new creation. Natatandaan niyo pa po ba nung tayo ay hindi pa po mananampalataya? Ano po ba ang ginagawa natin sa mundo? Di ba po? Hindi po natin nalalaman, nagkakasala po tayo. Dahil po sa banal na salita ng Diyos, tayo po ay binago. Sa papo, hinango po tayo sa kadiliman tungo sa liwanag.
Ephesians chapter 2 verse 1. Ephesians chapter 2 verse 1. And you have he quickened who were dead in trespasses and sin. Ephesians chapter 2 verse 1 po yan. Kapag may pagsubok o pagpapala sa nangyayari sa ating buhay, karamay po din tayo. Kasama po natin si Kristo. Sinabi po yan sa 2 Corinthians chapter 12 verse 9. 2 Corinthians chapter 12 verse 9, my grace is sufficient for thee. Papuri at pasalamat po nawa ang mga verse na ito, naging pagpapala po sa atin. Upang parati tayo magpasalamat sa Panginoon. Sa pong pangyayari sa buhay ni Abraham, ang papuri at pasalamat ni Abraham sa Diyos, tiyak natuto siyang magpuri at magpasalamat sa munting paalala. Hanggang sa napatunayan ang laman ng kanyang puso, ng sarili niya kaisa-isang anak, ay kanyang inalay bilang tugon sa utos ng Diyos. Akalain niyo po si Isaac bilang handog na papatayin. Sinabi po ito sa Genesis chapter 2 verse 2. Nang subukin ng Panginoon si Abraham, na ialay ang kanyang anak na si Isaac. Ipinagkaloob niya po ito. Aaminin ko po sa inyo, sarap kami po ngayon sa araw na po. Talaga po, nung sinabihan po ako na mag-preach dito, urong, sulong, kaba, hindi po makatulog sa lahat na po. Napakahirap po ng nasa harapan. Pero sa biyaya po ng Panginoon, pinagkaloob niya po ang kalinuhan at kagalakan po para ma-preach po. Yung po kayang ialay po ng isang anak, katulad po ni Abraham. Handog na papatayin po sa altar ng Panginoon. Yan po ay nagagawa ng isang tulad ni Abraham na puspos ng Espiritu at may pusong nagpupuri at nagpapasalamat. Suriin niyo po ang aming mga buhay. Kung may hinihingi po ba ang Panginoon sa atin? Ngayon, nahirap kayong ibigay. Hindi kayo ito sa kadahilanan, kulang tayo sa pagpupuri at pasasalamat. Mas madalas po ay pintas at reklamo na mumutawi sa atin. Karaniwang tao po, reklamador, konting kibot, hangal. Hindi po ganoon ang Kristiyano. No? Amen po ba dito? Sa mga anak ng Diyos ay may awit sa puso at kahit may pagsubok o dinadanas na natiling nagpapasalamat, nagpupuri pa din sa Panginoon. Yan po. Ang 1 Thessalonians chapter 5 verse 18, in everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus concerning you. Colossians chapter 3 verse 17, and whatsoever we do in word or deed, do all in the name of the Lord Jesus, giving thanks to God and the Father by Him. Sa panghuli, isang kapamaraan pa rin po itong verse na ito upang tayo masabing filled with the Spirit. Ang verse 21 po. Sa panghuli natin, na puntos, ang pang-apat, submitting yourself to one another in the fear of God. Submitting to yourself one to another in the fear of God. Ang pang-apat na puntos, igalang ang bawat kapwa, lalo na sa iglesia. Tayo po ay magkakapatid sa pananampalataya. Galangin po natin ang mga nakakatanda po sa atin. Ang mga namumuno po sa iglesia. Huwag po tayong Kristiyano ang tinatawag na SSS ba? Safe, sitting, and satisfied. Oo nga po, professing, but sadly not spirit-filled. Sila po yung mga taong nagdidesisyon base sa kayamanan o kasalanan. Hindi lang basta nakikisama, kundi tuluyang nakikisama sa mga kasalanan. Tiyak malapit po sa kapahamakan mo. At nakalulungkot, apektado po ang katutuo natin. Huwag po tayong gano'n. Dapat po ganito ang gawin natin. Sinasabi po sa Biblia, 1 Thessalonians chapter 5 verse 11 and 12, ito po ang sinasabi. Datapwat, ipinamamanhik namin sa inyo, mga kapatid, na inyong kilalanin ang nagpapagal sa inyo at namumuno sa inyo sa Panginoon. Nagpapaalala sa inyo ng inyong lubos na pakamahalin sila sa pag-ibig dahil sa kanilang ginawa, magkaroon kayo ng kapayapaan. Sinabi po yan sa 1 Thessalonians chapter 5, verse 11 and 12. Sa mga kabataan, 1 Peter chapter 5, verse 5. 1 Peter chapter 5, verse 5. At kayo naman po mga kabataan, magpasakop kayo sa matatanda at kayong lahat ng mga mananampalataya, magpakumbaba kayo at maglingkod sa
sa isa't isa. Dahil sinasabi po sa kasulatan, kinamumuhian ng Diyos ang mapagmataas, ngunit kinaawaan niya ang mapagkumbaba. Sinabi po yan sa 1 Peter chapter 5 verse 5. Ano po ba ang dulo ng buhay ni Abraham, ng puspos ng Espiritu ng Diyos? Kung ayan po natin ang kasagutan sa Genesis chapter 24 verse 1. Genesis chapter 24 verse 1. Matanda na po si Abraham at lipas na sa panahon. Pero pinagpala po sa lahat ng bagay. Ganun po din dapat ginagawa ng mga Kristiyano. Sa Hebrews chapter 11, nakatala ang mga taong na kategoryang ito, mga filled with the Spirit. Alam ko po na alam niyo na po yun sa Hebrews chapter 11. Dito po sa conclusion natin, nasabihin ko po sa inyo, lagi pong may dahilan ng isang taong hindi sumusunod sa amang nasa langit. Ngunit ang mga anak ng Diyos ay dapat buong pagkatao ay nasa kalooban ng Panginoon. At kanilang mga espiritu ay maawit ng papuri mula sa puso, tumatanggap ng pagpapala, alok, paalala, at pagsubok na may pasalamat sa diwa. May respeto sa kapwa, sumusunod sa mga kapatiran na may matatag na pananampalataya. Sa puntong ito, bigyan din natin ang ilang katanungan na pinagsumikapan din naman sagutin. Ang unang puntos, pinupuno ba natin ang ating isipan o karaniwang ginagawa na hindi nalulugod sa Diyos? Tanggalin na po natin ito. Ang pangalawa po, dapat po ba tayong umawit ng spiritual songs? Opo. Upang ang ating mga pag-iisip, ang ating mga pagpuso ay maging mapayapa. Ang pangatlong puntos, pasalamat po ba o reklamo ang mas malamang namumutawi sa ating bibig? Nawa, lagi po tayong magpasalamat sa Diyos sa lahat ng ibinigay niya. Dahil hindi po natin kayang higitan ang lahat ng pinagkaloob niya sa atin. At ang pang-apat, tayo pa rin ba ang masusunod sa ating mga sarili at hindi ang kalooban ng Diyos? Magpasakop po tayo. Magpasakop po tayo. Upang ang ating pananampalataya ay lumago, matuto, at maging kagalakan po. Yan po ang apat na puntos. Idadagdag po rito ang difference between the character and reputation. You have all heard about the difference between the character and reputation. May mga tao po na tila kay babait. Pero pasensya na po kung ang politician naman po ang naisip ng halimbawa. Matulungin po sila kay daling lapitan. Ngunit sa kabila ng kanilang mainam na reputasyon, ba ay may mga sama po ng pagkatao nila. Reputation is how other people see you, while character is the inner you. Ang mga puspos ng banal na espiritu may good reputation based on godly character. Nawa, huwag po tayong makausahan na nagpapanggap lamang. Sa buhay ng bawat isa sa atin, may mga pagkakataon ng ating pananampalataya ay being tried with fire. It defines our character. It shows if our reputation as what we truly are. Ito pong babanggitin ko sa inyo, mga tao sa Biblia na puspos ng banal ng Espiritu. May good reputation and testimony and godly character po siya. Abraham in Genesis chapter 22 verse 1 and 2, simulan po natin ang pagtalakay sa ilang bahagi ng buhay ni Abraham. Kaya niya nang nagawang ialay ang kanyang anak, bagamat napakabigat na kahilingan o utos na ito ng Diyos sa katilayanan, natututo siyang sumunod sa mabumunting bagay at dumating ang pagkakataong nilabas ng Diyos at pinarangalan ang tunay na nasa loob ng kanyang puso. Inalay niya po si Isaac. Alam natin ang karugtong na pangyayari. Hindi namatay si Isaac, diba po? At pinagpala po siya ng maraming anak, apo, descendants as many as the sun and the stars. Yan po ang pagpapala po ni Abraham. Si Joseph in Genesis chapter 50 verse 15, sundan po natin ang eksemplo ni Joseph. Matapos ang mahabang paghihirap dahil sa kamay ng naiinggit niya pong mga kapatid, dumating ang panahon
na siya ang makapangyarihan, no, sa opisyal sa Ehipto. Kayang-kaya niya ng gantihan ang mga kapatid niya. Pero ano po ang ginawa ni Joseph? Kapatawaran po ang kanyang ginawad sa mga nagkasala sa kanya. David, in 2 Samuel chapter 12, verse 13, ganyan din po ang isang pangyari sa buhay ni David. The king with so many great accomplishments fell into the sin adultery. Nagkompronta siya ni Propetang Nathan. Pinamukha sa kanya, siya ay nangangalunya. Kaagad siyang nagpakumbaba at humingi ng tawad sa Diyos. Yan po ang ginawa ni David. Esther, in Esther chapter 8, verses 1 to 7, narito rin po ang tala ng dakilang babae na si Esther, na reyna, na pwedeng-pwede nang tumalikod bilang Israelita at nanatili na sa maginhawang buhay bilang reyna. Aba, buhay ang kapalit kapag hindi naibigan ng hari ang iyong pagkilos. Noong mga panahon na iyon, kahit sino ka pa, pero nanindigan po si Reyna Esther at naligtas po ang mga Israelita. Leah in Genesis chapter 29, nais ko rin pong banggitin si Leah. Hindi siya ganoong kalapit sa puso ni Jacob sapagkat ang tunay na mahal ni Jacob ay si Rachel. Ngunit sa Panginoon, itunoon niya ang puso niya. Doon siya sa dakilang ama naglagak ng pag-asa at sa ang kanyang pinagkaloob ang family line of Jesus. Diba? Amen po ba? Nangyari po sa buhay ni Leah. Si Job, sa napakarami pong pagsubok na dumaan, alam po natin ang kwento ni Job. Pero ano pong ginawa ni Job? Nagpatuloy sa pananampalataya at nagpatuloy po sa paglilingkod. Napakarami pa po, kabilang na po rito si Pastor Peter. Bilang ating ehemplo sa pagbibigay, sa panalangin, sa kahinahunan, nakita naman po, pag nag-preach po si Pastor Peter. At higit sa lahat, sa pangangaral ng salita ng Diyos, hindi lamang po sa bibig, at sa gawa din po, sa pagtatapos ng ating gawain ngayong araw na ito. Kung babasihan po natin ang salita ng Diyos, masasabi ba natin na may personal na relasyon na tayo sa Kanya? Paano po ba natin ito malalaman? Kung pagbabatayan natin ang Biblia, masasabi ba natin na ikaw ay puspos na ng banal na Espiritu? Nagpupuri ka ba sa Diyos? Nagpapasalamat at nagpapasakop sa kalooban ng Panginoon? Ito ba ay parte ng araw-araw mong pagbubuhay? Praise God if your answer is yes. Ngunit, kung hindi pa, ang aking pakiusap, lapitan niyo po ang mga nag-imbita sa inyo. Kung sino man ang kakilala niyo sa kapatid, magtanong po tayo. Ako po ay naulila ng napakabatang edad ko. Picture na lamang po ng nanay ko ang nasilayan ko. Ngunit, tatlo po ang kapatid na babae at isang auntie ko na tumayo bilang ina sa akin. Ang tatay ko naman po ay mga ilang taon na rin pong namatay. Bagamat ulila ng lubos, ay nakasupong ng bagong sigla sa katuwaan sa buhay ng Kristo. Iyak po, maghapon pong kulang sharing time natin tungkol sa ginawa sa ating Kristo. Our earnest desire is for each and every one of you to know our Lord and Savior and experience joyful fellowship with Him. Not only today in our present life, but moreover eternal life in heaven with our Lord and Savior and King. Tiyak, hindi pa naman tayo inilingan na isakripisyo ang isa sa ating mga anak, magpatawad sa nagtangkang kumitil sa ating buhay, na isang tabi ang isang taong naisip natin na mas mababa at walang karapatang sitahin tayo. Pinatatalikuran ba sa inyo ang maginhawa mong pamumuhay? O may problema ka ba sa asawa? Sa palagay ko, mas magaang ka ang mga pagsubok natin kaysa sa karamihan. Kaya nawa patuloy nating ingatan ang ating patutunan at ipakita ang pagiging puspos ng banal na Espiritu. Sa ganitong paraan, sukat na papurihin ng mga pinakapaligid sa atin, ang dakilang Ama, ang isa sa pinakamalungkot na bahagi ng Biblia ay nangyari po sa asawa ni Lot, pamangkin po ni Abraham, ngayon at naligtas sa ulan at apoy sa Sodom at Gomora, yung kanyang paglingon, bagamat na higpit na bili na huwag kang titingin pabalik, ay nangangahulugan ng kanyang panghihinayang. Sayang nasira po ang patutuo ni Lot sa kilos ng kanyang asawa at pati na ang mag-anak.
Huwag lang po sanang ipahintulot ng langit. Ngunit kung ang mabigat na kamay ng Diyos, ibabagsak dito sa tanang Diyos. Nung marahil na naranasan niyo ang mga sunod-sunod na pagsubok, alam kong naalala po tayo ng Diyos. May mga anak ako rito sa isang maliit na matataguriang iglesia. Asahan ang mahabaging puso ni Kristo. Isang araw igagawad po ng Panginoon Jesus ang pagpapalang inaasam po natin. The pastors after his own heart, great numbers of faithful members, and dedicated workers. Yan po. In the meanwhile, habang naghihintay po tayo, magpatuloy po tayo. Hindi lamang dahil sa gantimpalan, ngunit dahil mahal natin ang Panginoon, tayo inibig na. Alang-alang sa Kanya, ingatan natin ang ating patutuo upang maging epektibo tagapag-akay ng iba pang kaluluwa. At sama-sama tayo magsumikap, mapuspos ng banal na Espiritu sa biyaya ni Kristo. Sa una po, magpasakop sa Espiritu ng Diyos, umawit ng papuri sa Panginoon, maging mapagpasalamat, igalang ang bawat kapwa, lalo na po sa Iglesia. Ang tunay na kahulugan ng buhay ay kay Kristo lamang matatagpuan. Ang kagalakan, ang kasiglahan ay sa pagiging puspos ng Espiritu at magkakaroon po ng kapwa. Tayo po yung mga. Pagpalang Ama sa langit, kami ay nagpuputot papasalamat sa umagang ito at muli nabuksan ang itong banal na salita. Salamat po, Panginoon,